Naka-vlog ako. Ayan. Ang mga, ang gaganda nila. Ayan, di ba? Yan ang mga dalagang Pilipina. Yes. Walang halong kimikal. Say hi. Hi. Ang ganda, oh. Sarap pa. Nadlipo na ka sa kalo mo nagdad na. 1, 2, 3. Solo ka lang, solo. Ayan, yan. Eh, sayo. Dua. Budi na laboy naing. Pero talaga sa nanano. An masipag. Dami na to. Go! Ikaw naman. Didiyo. Yan. 1, 2, 3. Yan! Pupsik. 1, 2, 3. Go! Magandang buhay. Okay, ganito po. Pagkuha ng talbos ng fresh na fresh siya. Actually, pulang-pula. Ang sarap nito, mama. Mas masarap to sa ginisa ng sardinas. Sardinas talaga. Yes, sardinas. Masarap siya. Totally. Totally. Magpaluto. Ay, inalang bahala. Ganito. Hirap kasi. Pipili ka ng mas mapula. Kasi pag mas mapula, mas masarap. Yan. Mas fresh. Masariwa. Masariwa siya. Kasing sariwa ng boyfriend. Diba yan? Papaisip ko na sa kakaiba. Ito. Yan, ganyan. Mamaya, mangangamote tayo. Yung Tagalog nun. Bicol kasi kami. Probinsya, di ba? Mamaya, papakita ko ng pagluto ng ginisang sardinas with talbos ng kamote. Oh, di ba? Ang ganda. Hello. Please subscribe. Okay, tapos natin kuhin yung ugasan. Hindi agad-agad lulutuin.
tanga-tanga na yung magluluto. Diba? Hindi. Hugasan muna. Tanga-tanga na yung kakain na hindi hinugasan. Kaya nga, diba, bago isubo, hugasan muna. Charot. Ayan. Tubig. Oh, di ba? Kayo may bayad. May bayad rin dito, ano ba? Iwas natin, tsaka isa-isahin. Yan, ganyan. Tsaka himay-himay. Ang paghimay, dahan-dahan. Para mas masarap pag linuto. Masarap pag dahan-dahanin mo lang. Kasi pag mabilis, alam nyo na half cook. Kaya dahan-dahan lang. Ha? Dahan-dahan lang. Yan. Pawis na ako ah.